Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel kung saan sayang matuto! Yay! So sa mga hindi nakakilala sa akin, ako nga pala si EmmAnne, isang licensed English teacher and been teaching English for 10 years. So for today's video, pag-uusapan natin dahil Feb-E big month pa, pag-uusapan natin ang 5 languages of love. Yan. Ano ba ang mga ito? Actually, itong mga to, very common na itong pinag-uusapan. Pero pag hindi mo pa alam, manood ka lang. I learned this concept, I think, 10 years ago when I was still studying my master's sa University of the Cordilleras. And shout out kay Dr. Corpus. Siya ang nag-introduce nito sa amin nung nag-aaral kami about children literature. Yan, children's literature. Okay. So, we have 5 languages of love. First is gift. Second is service. Third is words of affirmation. Fourth is touch. And the last one is quality time. Yan. So, pag-usapan natin yan, isa, siguro ano yung mga examples, ganyan. Kasi by their term naman, madali naman intindihin. So, first, unahin ko yung, yung very common pag Valentine's Day. Nagbibigay tayo ng flower, ng chocolate. Tapos pag yan, na-appreciate yan ng partner mo, ibig sabihin, yung super duper appreciate niya. Ibig sabihin, yung love language niya na number 1 is gift. Yan. Notice mo, itong mga taong to, they also love to give gifts. So, pag yung taong yon mahilig siyang magbigay ng gift, normally, ganun din ang receiving love language niya. Kasi nga, love is give and take, di ba? So, pag mahilig siyang magbigay ng gift, yan, ang love language niya, malamang sa malamang, ay, gift. Next, yung pangalawa, yan ang aking love language, it's service. Ito, gusto mo to pag, kunyari Valentine's Day, gusto mo pinagluto ka, ganyan. O kaya, minasage ka, ganyan. Pinagplancha ka, ganyan. Ganyan ang mga bet mo sa buhay. Nararamdaman mo yan na love kapag yan ang ginagawa ng partner mo. Okay. Next naman is touch. Okay. Yung sa massage, no, pwede rin dito sa touch. Pero, ma-observe mo to, pag clingy yung partner mo, gusto niya holding hands kayo while walking, o kaya naman, gusto niya cuddling kayo, o nagka-cuddle kayo, o kaya nag-hug kayo, most of the time, yan, ang love language niya ay touch. Okay? Next naman is quality time. Ibig sabihin, gusto niya pag kasama mo siya, yung attention mo sa kanya lang. Okay? Di ka nagsi-cellphone, o kaya naman, wala kang ibang kausap. Basta yung time ninyo. Pag anniversary, ganyan, gusto niya meron kayong sweet moments. Especially, speaking of Valentine, syempre, gusto niya meron kayong dalawa lang kayo ng moment sa Valentine's Day. Ayaw niya ng group date. Hindi niya yan bet. Okay? And the last one is words of affirmation. Yay! Words of affirmation naman, mapapansin mo to pag ang partner mo ay mahilig din siyang magsabi ng I love you, o kaya mag-text ng I miss you, I love you, o kaya naman lagi kanyang pinupuri, you look so good today, darling, baby, mahal, lahat na. Char. Okay. Yan, words of affirmation. Gusto niya pinupuri mo siya.
Okay? Yung mga yan, may leveling yan. May isa dyan, mas nangingibabaw sa partner mo. So, alamin mo, you have to observe, hindi siya dapat sinasabi ng partner mo na ganito mo ako dapat mahalin. Kasi dapat ang love, di ba? It's something na dapat ino-observe mo, and at the same, dapat ino-observe mo, at dapat hindi siya ini-impose na gawin, okay? It should be implied, okay? Kaya mag-observe kayo. Alright? So, that's it mga ka-Anes. Sana, kung hindi ka familiar sa 5 languages of love na yan, natuto ka pa. Pasensya na, medyo magulo ang phone natin dahil nasa biyahe tayo. Thank you so much for watching mga ka-Anes. Comment down kung ano ang love language ng partner mo or ikaw mismo para pagchismisan natin. Okay, thank you so much for watching. If you're new to this channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka if we have a new video. If not naman, please like and share and subscribe. And yeah, like and share and bye!